Hello guys, good day. Welcome back to my channel. Ngayon po ituturo ko sa inyo kung paano mag-set ng reminders. Okay, gamit ang inyong cellphone, Vivo S1. Since wala tayo nakikita dito na reminders, hindi po kagaya ng ibang cellphone na meron talaga siyang application na reminders talaga. Kay S1 Pro, madali lang po. Una, punta po tayo sa clock or sa orasan. So, ito po yun. Pindutin ko siya. Yes, ang dami kong nakaset na alarm. And then, meron din yan siyang yung iba reminders ko din yan. Kasi, syempre, sometimes, meron tayong nakakalimutan, hindi talaga natin sinasadya, o hindi talaga natin gusto. So, para walang hindi malimutan, parang walang makakalimutan, mag-set tayo ng reminders. So, yan ang aking sekreto para on time makapag-send, on time makapag-email, on time magawa yung dapat gawin. So, yes, andito na tayo. So, first, mag-a-add tayo ng time or alarm para maka-remind na din. Tama ba? So, dito, plus. Itong plus sa gilid, sa pinakataas. Pindutin natin yan. Tapos, mag-set tayo ng oras. Kung anong gusto nyong oras na mag-a-alarm ang phone ninyo. Na may reminders na din. So, for example, ngayon is 8:54. So, magsaset tayo ng reminders ng 8:50 para madali lang, 6 na lang PM. Then, lagay natin dito once. Kung gusto niyo siya, 2-day weekend or 1-day or 2 weekend or shift weekend or custom. Sabihin, kung gusto niyo every Monday or today, ano ba ngayon? Friday. Every Friday mag-alarm siya niyan. So, pindutin lang natin dyan. Alert mode, okay na yan. Ringing, default, ringing tone, okay na din yan. Snooze time, okay na din yan, 5 minutes. Kung gusto niyo every 15 minutes, every 10 minutes, mag-a-alarm siya kung hindi pa rin natin siya naaano. And then, dito na siya, label. Diyan mo isusulat o itatype kung anong gusto mong reminders yun sa mga oras na yan. So, for example, vlogs. So vlogs by Simply LOVEEY. Diba? Anong nangyari dyan? Okay. So, yun. Then, okay mo lang siya. Since 56 na tayo, nakikita niyo ang oras. 56 na ang oras. Hindi na natin siya pwedeng i-56. So, ito naman is test po ito. So, kailangan natin siyang, naman, para makita nyo talaga. 58 na lang. So, yan, in 2 minutes, mag-a-alarm yun siya with label or yung reminders na din yan. So, ating idadone na or i-check na natin. Okay, done. And then, let's wait for 2 minutes na mag-a-alarm siya. Tiktok, tiktok. Okay. So, for 1 minute, guys. Seconds na lang, mag-a-alarm na siya. Hintayin lang po natin. 8:58, tabi? 10, 9, 8, 7, 6, 5. Oh, reminders! Ayan, nag-a-alarm na siya. So, ibig sabihin, legit po siya. So, ganyan po siya. So, makikita niyo ang oras, tingnan yung label or
anong gusto niyo i-remind sa inyo. So, pwede niyo siyang i-remind later or i-off niyo. Nanay mo? Kung gusto mo siyang i-remind later kasi may ginagawa ka pa, pwede mo naman gawin yun. So, after 5 minutes siya babalik. Ganun yun. So, pwede natin siyang remind later. Gusto nyo? Sige, try natin. Remind me later. Right? Okay. So, mag-a-alarm yan siya ulit in 5 minutes. TikTok, TikTok. Marag correct. Okay. Since maghihintay tayo ng 5 minutes, wala. Maghihintay talaga tayo. Okay, nagulit ako guys. Kasi hindi siya nag-alarm ng 5 minutes. Ulitin natin. Reminder ulit. Kasi siguro ginagalaw-galaw ko yung sa orasan. Hindi ko lang sure. Kaya hindi siya nag-remind ulit. After 5 minutes. Sige, hintayin na lang po natin. Saglit. 5 minutes. Wala muna tayong gagalawin. Kasi usually, di ba, pag magre-remind ka naman, usually pag natutulog ka, o may ginagawa ka, ng ibang bagay, kaya ginaset aside mo yung phone mo. Para nade-destock siguro siya. Charot. After 5 minutes, yun yung sa reminder later. Yun yan. So, ipapakita ko lang sa inyo. 4, okay, 4, 3, wait lang. Ayan. Ano ba yan? Kinabahan naman ako. Baka hindi kasi legit. Charot. Yan yun siya. Nag-alarm na naman siya after 5 minutes. So, yun na yan. Nag-off na natin. Since okay na siya. So, ganun lang po ang pag-set ng reminders sa mga gumagamit po ng Vivo S1. Thank you for watching. Abangan nyo po ang next vlog ko. Thank you so much po. Bye-bye.